I never saw him mad or angry. Si Lino is very subtle siya eh. Hindi siya masyadong nagagalit. Hindi siya palasigaw. Hindi siya his kalmado, he cares about his people, yung mga crew, yung mga ganyan. Kung kumain na ba sila, kami, palagi yan, umiikot yan during break time, during lunch time. Siguro pagkatapos yan kumain, or before siya kumain, mag-iikot muna yan sa buong set. And iba sa set kasi merong small groups eh. Maraming small groups yan kung sino yung kagrupo mo, hindi ba? And then you will eat together, yung mga ganyan. So, he will go around, ganyan. Tapos titignan niya, kumain na ba kayo? Are you okay? Mga ganito, ganyan. Ganun siya. I'm very blessed or very lucky to have directors like Tito Lino and Ishmael because kahit na pwede nilang sabihin sa akin na, hindi, gusto ko maghubad ka eh. Hindi nila sinasabi yon. They respected me. Like, kasi in Manila by Night, I had the shower scene with William Martinez. Pero hindi naman ako naked. We had kissing scene. Nag-kissing scene kami. Pero hindi naman ako naked. Yung ganon. It's all daya. Yung ganyan. So parang nirespeto nila kung ano yung limitasyon ko. Hindi nila sinabi yung, oh, buti, you're lucky because you're being directed by me. Kailangan gawin mo kung ano yung pinapagawa namin sa'yo. Walang ganon. And for that, I'm very, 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 very grateful. When it comes to drama, he will tell you, okay, I can only see your face, your left side of the face, because the other half is lit, darkly lit, ganyan. So, I want the tears to fall on the left eye, and on the word sana. Ganon. What? Yeah, oo. So, pag-aralan mo yan, ganyan. So, on the left eye, and on the word sana, not before a word or not after the word. It should be on the sana word. Ganun. Very precise. If you don't do it, he'll do it again. He'll do a take two. Hindi siya nagluloko. Hindi siya nagbibiro. One time he was directing me and I had a personal problem. So masyadong vulnerable ako. And he wanted me to cry na walang twitch yung mukha. He just wanted the tears to fall, ganyan. So, no, like that, and ganyan. I was so vulnerable because meron akong personal problem. So, parang sa akin, yung pag-iyak na yon on a scene was a release. A release para umiyak ako. And so, I was hyperventilating. Close up. Nakaganyan lahat yung mukha ko. Sabi niya, no, Gina, no. And I was hyperventilating. No. Gusto ko walang kulot ang mukha mo. Walang kulot. Ganyan. So, I was dying inside kasi parang pumuputok yung dibdib ko na ganyan. Tapos, sabi niya, walang kulot. Nakaganon lang. And then, let the tears fall. Ganon siya ka-precise. This is my Tito Lino. Oo. Talagang, hindi ako ilang sa kanya. Whenever I see him, pwede akong tumakbo sa kanya, pwede ko siyang ihag, pwede ko siyang tawagan. Pag nangangailangan ako ng tulong, those were turbulent times also in my married life kasi yung mga ganong panahon na yun, intertwined lahat yan eh. So when he heard from someone that, that I left home and, I was living in this townhouse, ganyan. Andun siya agad. Papasensya ng tao. Nagpapadala siya ng tao. Tingnan nyo, i-check nyo kung
kung ano nangyayari sa kanya. Ganun yun. Even if you were not working together? Yes. He would Oo, kasama din naman niya ako sa mga dreams niya para sa industry. Like, he gathered a group of movie workers before. He's my disadvance. He gathered a group of movie workers before to fight for working hours, and I think working hours lang yata. Wala pang royalty. Kaya lang, the mga producers were very strong at that time. So, nung nag-gather niya itong mga tao, itong mga movie workers na ito, the producers started, scaring the movie workers. Like, sige, kapag magtuloy-tuloy ka ng mag-member dyan sa organisasyon na yan, we won't give you projects. We won't get you in our films, yung ganito, ganyan, or kahit na sino siya. Kahit artista, or kahit director, stuntman, or ganyan, hindi ka namin kukunin. So the organization didn't succeed. Years later, and then here's, Actors Guild, Armida Sigan Reyna, fighting for the same working conditions, ganyan. Tapos, natalo siya sa botohan kay Fernando Po Jr. Pagkatapos niyan, nag-succeed si Rudy Fernandez para makuha namin yan, but during his term lang. After his term, wala na. Years later again, si Joel Lamangan would try again na at ayusin namin yung working conditions. Working hours lang, like, we just want to work 12 hours a day. Mahaba, dapat nga 10 hours lang, di ba? Ang machine 10 hours lang Kasi nga, we work throughout the night, almost 24 hours, or minsan more than 24 hours, ganun. Tapos years ago, very recent lang, kami, bago tong organisasyon na ito sa Dole, yung head ng Dole before, the woman, parang in-award sa amin yung parang, meron kaming number of working hours, pero hindi pa rin nasusunod yung mga ganyan. Tapos ngayon, this administration, I don't know, parang humigpit sila sa mga kabataan, like yung mga bata na mga 6 years old to 8 or 10 years old, 4 hours na lang yung taping nila, yung trabaho nila. Tapos 10 to 15 is 8 hours. Tapos 15 to 18 is parang hanggang 12 midnight lang, ganun. Medyo may mga ganyan. Lino Brocka pa yan. During the time of Lino Brocka, pinaglalaban na ni Lino yan. So kaya nasabi ko na advance siya mag-isip. Kasi during that time, which was, I don't know when he passed away. He passed away in 1992. 87, 88, ginagawa na niya yan. Ano na tayo? 2018. 88, ilan? 20 years? 20 years na nga ba? 30 years. 30 years ago, yan na yung pinaglalaban ni Lino. So, hindi lang siya director, but he was also for the welfare of For the welfare of people. For the welfare of people. Yun yung iniisip niya palagi. Oo, for the welfare. Nakulong siya dahil pinaglalaban niya mga jeepney drivers, di ba? Nakita napadaan siya, nag-strike, hindi nyo alam to nag-strike ang mga jeepney drivers, naawa siya, di ba? Bumaba siya because he has a voice. He is Lino Brocka.
And he knows that he has a voice, so nakisama siya doon at siya yung nagsalita for the jeepney drivers. Tapos, nakulong ang mga jeepney drivers, kasama siyang nakulong. At saka si Ben Cervantes, another great director. Activist and director, yeah. Matapang. Walang, Tito Lino, hindi siya takot. Hindi siya takot. Ano yan. You know, hindi naman nangyari sa set namin, pero kwento, di ba? Nagsushooting sila sa Tondo, yung ganyan. May maingay, nakikiusap na sila, may maingay. Ganyan. Pagkatapos ng take, hahamunin niya yon. Bakit maingay ka? Yung ganyan. Matapang siya. Wala siyang pakialam kung sino yung kinakalaban niya. During the premiere of Kapit sa Patalim, Cory and Chris Aquino attended the premiere. Nandun, and they were so, wow, what a powerful movie, It's so timely, talagang totoong-totoo, yung ganyan, yan. Few years later, we're doing Ora Pro Nobis, and we're hitting the Aquino government. Of course, galit na si Cory sa kanya, di ba? Yeah. So, wala siya, ibig sabihin lang, not because kakampi kita, the previous project, kakampi pa rin kita. The next project, hindi. Kung ano yung mali mo, bukas ang mata ni Lino para isadulayon, para bigyan ng boses sa mga tao. Para ipakita sa mga tao kung ano yung nangyayari, kung ano yung mga kaguluhan ng nangyayari. Now nga, diba, kung iisipin mo, di ba nagkaroon siya ng before na bakit ang mga pelikula niya tungkol lagi sa mahihirap, kaya hindi gusto ni Imelda Marcos ang mga pelikula niya. Kasi it's not the truth, the good and the truth, the good and the beautiful, hindi ba? Kasi nga, ang pinapakita niya, slums, squatters, kung ano talaga sila, kung ano yung buhay na nararanasan nila. Diba? Yun ang gusto ipakita ni Lino. Subject matter of his film. Even though the subject matter is not political, the way of living of the characters depicts the situation of his life. Ganyan. Like Bona of Nora Honor and Philip Salvador, di ba stuntman si Philip Salvador? Bona, Nora Honor is a fan, is an alalay, pero nakatira sila sa squatters, di ba? Na binibihisan o pinapaliguan ni Bona yung kanyang idol na stuntman na minsan may trabaho, minsan wala, hindi ba? Pero pinaliliguan niya hindi sa banyo. Di ba, parang batalan lang or something, parang ganun lang. Yun, ganun. So yung kabuhayan ng tao na hindi naman malaki yung kinikita nandun sa squatters. Inakapatid anak, it's something dun din. Insyang. Insyang is nandun din sa squatters na yon, hindi ba? Whereas ang pagitan lang between the mother and the lover and Insyang is Cortina. Which is true. Diba? Minsan hanggang ngayon nakakakita pa tayo. At ewan ko kung nakikita mo pa yan. At least ako sa mga location shootings, where mga oculars namin, naghahanap kami ng mga bahay-bahay, mga ganyan. May ganun pa. Yung sisilip ka ng ganun, parang ilang kayo nakatira dito? 10 kami. Ha? Ano ka? Diba? Paano kayo magkakasya dyan? Hindi po nandyan tabi-tabi. Meron pang ganon. Oo, hindi pa rin naman nagbago. Diba how advanced they think, diba? Bernal's Manila by Night is also like that. Diba? Advanced. Hanggang ngayon, ganun pa rin. The drugs are there. Ganyan pa rin. And the condition of the city is the condition of the city is the same. Advanced. But what can you say that it hasn't changed? I don't know.
as tough and as Yes. brave as Lino, you know. During the time, siguro, well, pwede pa, pero you know, as you get older and you see the politics, hindi naman nagbabago. Pare-pareho din sila. Iba-iba lang yung mga mukha nila, di ba? So you just get tired, you know, get tired of fighting for what you deserve, fighting for your rights, di ba? Oh, wala din naman sila after 6 years. And then another one will come along and it will do the same. So bakit paguguluhin mo yung buhay mo? By you know, pag magsalita ka, gugulo lang yung buhay mo, di ba? Papaimbestigahan ka, ganito, ganyan, di ba? Just keep quiet and, you know, earn peacefully, live peacefully, work peacefully. Did it ever cross your mind as a director to do a Lino Brocka? Like, make a statement through your films? No, hindi ko naman naisip. Unang-una, I'm not an activista. Kasi si Lino was really active. Oo. Nandun yung puso niya. Alam niya yung pinaglalaban niya. Meron siyang pinaglalaban. Ako, wala naman. Hindi ko alam kung anong pinaglalaban ko. Wala akong pinaglalaban. Tingnan natin. Pero hindi, wala. It's not, wala sa akin yung kailangan lumabas, kailangan makibaka, wala. Although, ang akala lang nila gano'n, siguro, I portray an activista na believable, di ba? Kasi sabi nga ni Lino, I'm like a chameleon. I can blend anywhere. You know, kung ano yung kulay ng surroundings, yun ang magiging kulay ko, yung gano'n. So that's why I'm always successful in my characterization. So, but then what I believe in politically na. When you read the script for both Kapit sa Pagdiliman or Pro Nobis, you approach it as an actress. Yeah. Primarily. Not really knowing kung siguro ang alam ko lang doon ay sumasali sa Kapit sa Patalim, sumasali dahil sa kagipitan, sumali si Lando Philip Salvador sa Union ng mga jeepney drivers, di ba? Na nakibaka siya kasi wala na siyang makakapitang iba dahil he wants a change of government. Kasi ang nun was nasa traffic siya kasi may nagrarally. Tapos nakita niya yung kaibigan niya si Ariosto Reyes na kapwa niya jeepney driver before. But sabi ni Ariosto, hindi, meron akong pinaglalaban, yung ganyan. And si Ariosto mukhang masaya dahil sa pinaglalaban niya. Napaisip si Philip na makakailangan niya talaga magkaroon siya ng boses, magsalita siya para sa ikauunlad ng bansa at yung pagpapalit para sa pagpapalit ng gobyerno. Yun ang boses noon ng Kapit sa Patalim. Ganun din naman ang boses ng Ora Pro Nobis to show the harshness of the military people. A long time ago, when Douglas Quijano was still alive, he was telling me of a second career. Sabi niya, sa mga generation ninyo, yung syempre kami yon nung mga artista kami noon. Sa generation mo, ikaw ang maaaring makapag-direct. Ganyan. Kasi nawakan ka ni Lino, you were handled by the best directors in town. Ganyan. So, all you need to do is talk to them, ganyan, and learn from them. So, kasi most likely ikaw magsasucceed as a director. Sabi niya, di ba, kala ko, pero wala naman akong balak mag-direct talaga. But then,
So sabi ko kay Tito Lino, palagay mo Tito Lino, pwede ako mag-direct? Pwede. So ganyan, ito lang, ganyan. So you ask him? Oo. Nag-mentor ko siya. Meron ako mga ano dyan eh. Pero ang nag-one day lesson talaga ako was with Marilu Abaya. Kasi during that time, parang pinapirma ako ng kontrata ng Star Cinema to do a 3-picture contract. Pero hindi naman nag-materialize. So, I had to learn something. So, si Marilu. Tapos, before that, meron mga TV shows, mga single anthologies na ino-offer sa akin to direct. So, pag meron ganon, kinukuha ko yung confidence ko from my directors. Tito Lino, pwede ba kitang makausap? Kasi kinukuha ko mag-direct ng Lovingly Yours, Helen eh. Anong gagawin ko? Yung ganyan. Basta, puso lang palagi. Puso. Hindi ako marunong mag-posisyon ng camera. Basta, left and right yan. Letter L, ganyan. 2 cameras lang. Letter L ang posisyon nila, ganyan. Oo. Paano ako magbablock ng artista? Just keep it simple. Just keep it simple. Go back to the basics. Di ba? Go back to the basics. Kung kailangan lang sila nakaupo lang sila. Pero lagi, puso, ganyan. When you don't, when it gets too complicated, make it simple. Ganun siya. Yan ang mga tumatatak sa isip ko. Meaning, when it gets too complicated, pag marami ka ng artista na nandyan, tapos pag ang dami-dami nang nangyayari, tapos kailangan mo pa ng visual, kailangan mo pa ng shots mo, yung mga ganyan-ganyan. To capture it all, just make it simple. Just make the simple blocking. Ganon, can be captured. Kanya, pero it's all puso. Ganon. Tapos another director, Hilbert, say, kaya ko na ba mag-direct? Kayang-kaya mo dyan. Basta, eto tandaan mo, when you don't know what to do, get mad. Diba? Kasi, ano naman yun, pag galit ka na, lahat sila sumusunod sa'yo, hindi ba? No questions asked. O, dali, dito tayo, ganyan. Yun yun. Marilu Diaz-Abaya naman, before you start the day, go to the makeup artist and paganda ka muna. Dating beats a maganda director, yung mga ganyan. Ganun lang naman yung So Lino was also generous with his with guiding you to. Yes, of course. Oo. Generous. And talaga siya, mentor talaga siya. You know, there was one time, meron akong pinasok na gulo sa industriya na walang kapana-panalo. Kumbaga, hindi maganda. Kaya ako pinasok yun kasi may kaibigan ako doon. You know, parang, kasama lang tayo. Tawag siya agad sa akin, stop that na. Nakakahiya kasi, you know, nandun siya, inimbitan niya ako, ganito, ganyan. Stop it, sabi niya, walang pupuntahan yan. Learn to fight your battles. Hindi lahat ng gera kailangan kang sumugod. No, learn to step back. True enough, hindi naman nanalo yung gulo na yun, yung battle na yun, hindi naman. Okay, as a friend, yun, katulad ng sinabi ko kanina sa'yo, na when I tried drugs, you know, he was there to really talk to me and say, alika, mag-one-on-one tayo. Kausapin kita. Well, syempre, wala naman nakakagawa sa akin ng gano'n. Diba? Wala namang, I don't know, na may concern na iuupo ka para sabihin, hindi tama yung ginagawa ko. Gano'n. So, siya like a real dad or like a real brother na inupo niya ako, sinabi niya sa akin pros and cons, ganyan.
Marami nang nag-try niyan. Mhm. Wag na ang artista, kailangan lagi siyang laging malinaw ang isip, ang puso, ang pangangatawan. Sabi niya, it's the, you know, you have to be emotionally capable, hindi ko naman, basta, you physical, you must be healthy physically, and intelligently something, meron ganun. Basta yung tatlong yan, kailangan laging sharp yan. Mhm. Because yan ang iyong gear sa pag-aartista. Kailangan mo yan. Your emotions, your health, and your intellect. You know, how can you memorize your lines when you're so full of drugs, hindi ba? Or baka mawawalan ka na ng memory at all dahil nasunog na siya, or you know, all yung mga nerves mo dyan ay na-damage na. Emotionally, how can you feel when you're under, you know, when you're under drugs na nakakawala, nakakawala ng emosyon. Dapat yun, physically fit, emotionally stable, and intellectually something clear. Parang ganun yan. Kasi yan yung gear, yan yung yan yung gamit ng isang artista. And when you have those when you have those artificial things or artificial stimulants na ilalagay mo sa katawan mo, those three nawawala. Okay? Siyempre, hindi ka na magiging healthy. And intellectually, walang laman. You know, you're floating. Maybe you won't be able to memorize pa your lines. Yung mga ganyan. And emotionally, wala kang mararamdaman because you are on a certain high. You are on a certain level na hindi ka makaka-feel, which is true. At the time when I was doing drugs, talaga, it was hard for me to cry. Hirap akong umiyak. Samantalang, you know, I'm one of those actresses na napakadaling umiyak. You know, pwede ako nakikipagbiruan before a take, and tawanan, and when the director says action, nandiyan ako, umiiyak ako. Ganun. So, but those times, nahirapan ako. And then also, yung sinabi ko rin sa'yo kanina, na nagkaroon ako ng personal problems, family problems, sa marriage ko, he's there. You know, ipinapaalam niya sa'yo na I'm always here. Huwag mong kalimutan na meron kang kaibigan dito anytime you need my help. Nandito lang ako. It's like that. Magsisend siya ng tao na hindi mo alam na kaya pala nandun yung tao na yon kasi pinadala niya just to check kung ano nangyayari. Is she alright? May mga ganun siya. In an industry that they say is hard to find real friends, you found a friend in Oo. At At isa ako sa mga napakaraming niyang kaibigan dahil totoo siyang tao. Marami talaga naman siyang kaibigan. Ganun. And you know, I'm just very blessed to have him na maging kaibigan ko and mentor. Yun, when you're acting, you go to the basic. Puso lang yung gagamitin mo. Wala kung di ba pinag-usapan natin kanina about sunrise, sunset, di ba? And it's all before sunrise na puro salita na lang, yung nararamdaman nila is being described by words. So during our time, or you know, I teach acting too. What I teach is that you cannot
define what you're feeling. You cannot put words into your feelings. Whatever you feel right now, just feel it. And you can never go wrong. If you're angry, then get angry. If you're in love or if you're sad, be sad. Doon mo ramdamin mo na sad ka, galing sa puso yung pagkasad mo, hindi yung sinasabi mo lang, sinasabi ng utak mo na I'm sad eh. I'm sad. So what is that I'm sad eh? Saan nanggagaling yun? Sa utak mo ba yun o nanggaling sa puso mo, nararamdaman mo ngayon that you're sad? Diba? So yung sadness na yun, saan didiretso? When you really feel the sadness, saan pa tayo pwedeng pumunta? Ano pang emotions ang pwede mo pang i-explore by starting triggering it with sadness? Saan pa? If you will just feel. Ngayon, kung i-identify mo lang lahat ng nararamdaman mo, parang it's just a mind process. Ganun. So, parang naiba na rin yung konsepto ng acting. Diba? Konsepto ng acting na para puro punchlines, yung mga ganyan, puro sinasabi na lang, yung ganon. Pero what about hugs? What about, kisses? What about, just looking at each other's eyes, Those simple moments, those simple, yung mga silent moments na yun ang may impact. What he does is that, if it's a heavy scene, he'll do the close-ups first. Yun doon muna. Kasi, as actors, pag alam mo na yung scene mo mabigat, di ba? So, ano ka na nun na nagkakaroon, na-trigger na yung emotion mo. So, mas gusto mo nang kunan yon yung moment na yon. Yung moment na yon. So, pag natapos na yung moment na yon, yung angulo na yon, ganyan, nakahinga na lahat, fine, luluwag siya. Tapos na. Ayan. Or kung kinakailangan naman na hindi maiwasan na maluwag muna ang eksena, ng wide shots muna bago ganyan, he will tell you. He will tell you, huwag ka munang mag-ano rito. Huwag ka munang mag-emote dito. You just do it. You just do it naturally. Ganyan. And then, pag malapit na, yun na yun. He's masayahin na tao. He's always, during break times, he will take a 10-minute nap. Okay. Ano yun? Power nap yun. Pagkatapos yun, pag naghihintay, let's say, natapos na namin yung puro day scenes, maghihintay na ng night scenes, ganyan. Nandiyan lang siya sa isang lugar, parang kwento ni Lola Basyang na nakapalibot sa kanya, lahat ng staff niya, and kami, ganyan. Magkukwento siya. Pag ulit-ulit naman yung kwento niya, magkukwento niya yung childhood niya. He's a movie fan. Na lagi siyang hinahanap ng nanay niya nung bata siya, pero nandun siya sa loob ng sinihan. Nanonood siya ng mga pelikula ni Dolphy, yung mga ganyan. Lagi nag-iipon siya ng pera para makapanood siya ng pelikula. Movie fan siya talaga. Pagkatapos, kung paano siya umalis sa Nueva Ecija para mag-aral sa UP, kung paano siya, hindi naman yata siya natanggap agad sa UP, yung gano'n. Basta meron mga gano'n, ang dami niya, ang daming proseso niya. Tapos kung anong ginawa niya muna sa entablado, bago siya naging direktor, gano'n. Kung sino yung mga nakasabay niya. Tapos noon, siyempre kinukwento niya yung naging Mormon siya. Yes. Alam mo ba yung story na yan? Yes. Naging Mormon siya. Sa Hawaii. Pinatapon siya dun. Hindi, dito muna sa Palawan kasi sa leprosy colony. Doon muna siya dinala sa leprosy colony, di ba ganyan? Tapos noon, nagpunta na siya ng Hawaii para maging Mormon. Tapos he met this Hollywood guy
Hollywood movie star. Yes. Na of course, when I say the name, you all know. Di ba? Yes, Pero, I know also. pero hindi na lang natin sasabihin kung sino, hindi ba? Oo. Kasi active pa siya ngayon. Oo. And has a very popular TV series. Gusto yung malaman ko saan? Has a popular TV series in Netflix. Yeah, who became his lover, ganyan, hindi ba? Ganon. So, yan, mahilig niya yan ikwento. Tapos mahilig niya ikwento yung, kasi first quarter storm siya, di ba? Yung nahuli sila, yung paano sila hinuhost, yung mga ganyan. Paano siya tumakbo, paano ba siya? Hindi naman. Hindi yata siya na-torture, no? Katulad ni Joel Lamangan. No, hindi yata. Yun. Pagkatapos, kwento niya yung relationship niya sa nanay niya, how he loves his brother, si Daniel nga ba? Yun. Tapos, ano pang kinakwento niya? Anything under the sun. Masarap siya magkwento. Masarap, very vivid. Mavi-visualize mo kung ano yung kinukwento niya. Sarap siya magkwento. Kung paano yung mga pelikula niya na nagkukwento siya. Ganun siya. Oo. Masarap siyang kasama. Like, Kapit sa Patalim kasi, dinala namin sa Cannes Film Festival yan eh. During the, 80s yata, ganyan. So, syempre, di ba, that's against the Marcos government. Ang presidente pa noon, si Marcos. Yes. So, hindi mo pwedeng ilabas yung pelikula. Di ba? Hindi mo so, paano namin isasali yan sa Cannes kung hindi namin dala-dala? So, reels pa nun eh. Yes. Hindi naman, hindi pa digital ang mga gamit. So, naka-reel. Kung ilang rolyo ng films yun, dala-dala namin yun sa maleta. Isang rolyo kami ng film sa maleta namin. Kayo na mga artista? Oo. Kami, let's say, 3 sa kanyang maleta. Dalawa, we're allowed 2 maletas naman, di ba? So, isa sa akin, isa ganyan. Para nan sa ganon, kung merong mahuling isa lang yung makukuha. Hindi makukuha yung iba. Ganon. Yun yung logic. Kumbaga, isang part lang yung makikita nila, hindi nila makikita lahat. So ano na namin yan? In-smuggle namin out of the country to go to Paris, to Cannes. Tapos pagdating doon, yun, syempre, dasal kami ng dasal na hindi kami mahuli, di ba? Ganyan, na hindi inspection yung bag namin. God is good naman. We were able to bring it there. We were able to show it there. Yeah. Sa kagulatan siguro ng ng Marcos regime, di ba? So ngayon pauwi, ang delikado sa amin, di ba? Pauwi. Hindi ba kami paglabas namin ng airport, meron na kaming handcuffs dito, yung ganun. Buti naman hindi nangyari. Ganun. So you were also brave to do that. Yeah, sama-sama kami. Basta sama-sama. Oo. Sama-sama lang ganun. Yan, tapos maleta niya, dala niya sa maleta niya, bukod doon sa rolyo ng pelikula, ay pansit bihon, yung hindi pa luto, pansit bihon, toyo, kalamansi, pati suka. Kasi yung mga kaibigan niya, mga Frances, ay mahilig sa pansit. I see. Yung lutuan. At adobo. So pag Filipino night, syempre kami yung magpapakain. Syempre kulang naman yung pera namin doon, di ba? Para pakainin ng maramihan tao. So dala-dala niya lahat ng recados. Magluluto siya ng pansit at adobo. Ngayon, nag-attend premiere night na ng Kapit sa Patalim.
kinabukasan yung magpapakain kami ng mga tao. Mhm. So ngayong gabi, pinalalambot niya yung karne. Mhm. Nakalimutan niya, nung umalis kami, nakalimutan niya isara yung stove. Natuyuan ng tubig ngayon. Ah. Di syempre natuyuan ng tubig, nasusunog at umamoy. Umamoy, tapos nag-create ng gulo dun sa apartment building na tinitira namin kasi umuusok, di syempre nagsirena o ganyan, di ba? So pag uwi namin ng gabi, sabi na, bakit amoy sunog? Yung ganyan. Tapos, pagpasok namin, meron lumabas na Frances, na at as water, ganyan, tinuturo niya. Hindi naman namin naiintindihan. Pagpasok namin sa loob ng kusina, nandun nagtalsikan, yung mga baboy, yung mga ganyan. Oo, yan, ganyan. So, wala kaming naipakain except for the pansit. Siyempre parang, di ba? Parang, hey, nandito kami, Filipinos, nandito kami. We're representing something. We're representing a good movie. Lalo na nung nag-standing ovation. Yeah. After the movie, yeah, we had a standing ovation. Tapos, siyempre, pinatayo kami. Not on stage naman, pero we were seated. Pinatayo kami, inintroduce kami. Yun. Palakpakan sila lahat. You feel on top of the world, parang, yeah, you were recognized, and gano'n. Sana masundan pa ito, sana mas makilala pa kami dito. It didn't happen, it happened years after with Jacqueline Jose and Brillante Mendoza, but it's but fitting that you give the credit to Lino Brocka. And, sino ba nauna? Si Lino o si Mike De Leon? Lino. To bring movies out. Hindi ba si Mike De Leon? I think si Lino with Insyang. Hindi Maynila sa naliwanag. Maynila also, but I think it was Insyang. Maynila was also recognized in Cannes, but it was Insyang that was also. Yeah, okay. But ang nagsimula naman yan, ang nagsimula ng lahat ng yan ay si Lino. Diba? Para ma-recognize tayo. Nagkaroon ng kamulatan yung ang ibang mga film festivals na take a look at the Philippines. Maraming pelikulang nandyan. Pag nandyan ka, pag mo dyan, nagkukay ka dyan, ang daming treasure dyan, ang daming pelikula dyan. Which is true. Yeah. That's why now, di ba, they're very successful. Brillante, Love. Ganon. I was at home. That night. I was at home. I couldn't sleep. My ex-husband was sleeping na soundly. Siguro this was 11:30, 12, yung mga ganyan ba. So, di ako mapakali. For some reason, hindi ko alam kung bakit. Yan, tossing and turning. Tapos nagdasal pa ako nun eh. Sabi ko sa prayer ko, Lord, ano to? Bakit ganito? Hindi ako mapakali. Sabi ko, please, I pray na everyone that I love, everyone, my relatives, my family are all safe. Sabi ko, I don't know what I'm feeling. Yeah. And then after I prayed, siguro mga 10 minutes after, my phone rang. Pagsagot ko, Lucita Soriano, frantic. Gina, alam mo ba kung ano number ni Philip Salvador? Tita, hindi ko alam ang number ni Philip. Bakit? Gina, nandito ako sa East Avenue Medical Center. Nag-shooting ako kay Elwood Perez. Ganyan. Pumunta ka si Lino, na aksidente. What? Ganon, yung talagang parang binuhusan ako ng tubig na malamig. Ganyan. Nandito siya, nasa morgue siya, may patay na yata. Someone has to identify. Kasi walang Sabi niya, ayoko mag-identify, sabi ni Lucita Soriano. Ayoko mag-identify. Natatakot ako. Gina, sige na, please. Dapat niyo si Philip. Ganon. Yun, so sabi ko, and then right there, and then ginising ko my ex-husband. Kailangan pumunta tayo sa East Avenue Medical Center. Ganon, kung ano nangyari. Tapos, pagpunta namin doon, he was in the morgue. Yeah. Sugat dito, may ganyan, bleeding. I saw him in the morgue. When I got there, Philip was there. Okay. So, na-identify na siya? Na-identify na siya. Tapos, Philip didn't want me to go
kasi didn't want me to go to the morgue. So sabi ko, hindi, kaya kong pumunta. Tapos yun, so, yun. Yun. Paano ka nagbago ng how did you say goodbye? I don't know. Lumapit ka rin you went close to the body. To the morgue? Oo. Yeah, I think I hugged him. I think Uh-huh. I hugged him. I think I kissed him. Nung una, hindi. Nung una, parang panaginip eh. In fact, that morning, pumunta pa ako dun sa sa site mismo kung saan nangyari, kung saan siya nabangga. And for the longest time, I was mad at what's his name? William Lorenzo. Oo. I was really mad at him. I was really mad at him for driving so fast because we know he drives fast eh. Kasi parang a few weeks before that accident, nagkukwento-kwentuhan lang na gano'n na mabilis magmaneho si William. Tapos, kapag nagmamaneho na ng mabilis si William, Lino would just close his eyes and pretend that he's sleeping. Para lang, kasi hindi niya mapagsabihan si William na, or mapagsabihan niya man, hindi naman nakikinig. So, basta, he would close his eyes and pretend he's sleeping, yung ganyan, hanggang makarating sa bahay niya. So, lahat yun bumalik sa akin. Mabilis siya magmaneho, di ba? Hindi niya man lang sinang-alang-alang na natatakot si Lino that night. Galing sila sa isang club, nanood ng show ni Malubari. Ganon, galing sila doon. Yes. So, nakainom. Yata. Ewan ko, hindi ko sigurado kung uminom or whatever. So, mabilis ang pagpapatakbo. But years later, nalaman ko na mayroong ibang dahilan na may naghahabol. Of course, you know that too. Di ba? Na may naghahabol na isang bodyguard or ng politician in Quezon City na parang he slighted or parang natira ni Lino or something, or parang iniimbestigahan because of him or whatever, na hinabol sila and so si William ang is patakbuhin ng ganyan, and then binangga sila and was saying that Lino was still alive, kaya lang hindi dinala agad sa ospital, yung ganon. So hindi mo alam kung ano yung totoo. Ang nagkukwento kasi si William. So galit ako sa kanya kasi parang hindi mo na lang aminin na mabilis ka mag-drive. Bakit gumagawa ka, ayun ang dating sa akin, gumagawa ka ng ibang dahilan, nagsisisi ka ng ibang tao dahil sa aksidenteng yun. Why not just own it? And say, I'm sorry. And then even nung libing niya, ang haba niya, daig niyang presidente. Mahaba ang libing niya. Yung karo niya mismo, tapos yung mga tao na nakasunod dun sa karo, nag-traffic talaga ang kalsada kasi mahaba, parang libing ng presidente, ang haba-haba nun. Tapos kami, hindi na kami nakapasok ng himlayang Pilipino sa dami ng tao kasi kami I remember maglalakad kami noon, supposed to be, pero yung mga boys, sila Philip, sila Rudy Fernandez, sila Bembo said, no, magsasakyan, mag-van kayo, sabi sa mga babae. Sila Christopher yan eh. Christopher Dela kasi parang ganun sila. Coffee. Oo, or sunod sila. So, kami nila mga lalaki ang gagawa nito, mag-van na lang kayo mga babae. Tapos noon,
So kami, nakasunod kami dun sa, sa parada, if you would call it parada, ganyan. Tapos pagdating ng Himlayang Pilipino, hindi na kami nakapasok nun. Kasi yung tao na punong-puno nun. Punong-puno na doon. Hindi na kami, yung sasakyan namin na hindi na nakapasok doon sa dulong-dulo doon. Ganon, karami nagmamahal sa kanya. Ramon Magsaysay, buhay pa siya, na-receive niya na yung Ramon Magsaysay. Yun, masaya-masaya siya doon. Na-receive niya. Pero yung national artist, I'm sure masaya din siya doon. Masaya din siya. And you got your best actress sa Orian for his movie, for Kapit sa Patalim. Yeah, oo. Kapit sa Patalim. Did I get in Aura Pronobis? Yata. Tapos, meron din akong best actress sa Nung Kulay ng Mukha ng Diyos. Meron din akong Biktima, I got a best supporting actress. Wanted Perfect Mother, I got a Catholic Mass Media Award for Best Child Actress. Because it's great. And, they would learn a lot from him. If they only would read the books or the write-ups. May mga coffee table books na ganyan na merong mga directors, yung mga ganyan. And lalo na yung mga Urian coffee table books, makikita mo yung mga story nila Lino, Brocka, yung nila Ishmael, Bernal. You would really learn a lot from them. You would learn compassion, you would learn passion, you would learn relationships. Nandun lahat yun Yung ganon. You would learn puso. With Manila by Night naman, si Bernal naman, short lang yung role ko doon, pero yun nga sabi ko sa'yo kanina. Bold din kami ni William Martinez, mag-boyfriend, yung mga ganyan. Pero, halikan scene, I'm glad that I was part of the cast of Manila by Night kasi it's such a classic film, hindi ba? Manila by Night. Pero, City After Dark na, pinalabas siya City After Dark. Pero ang original title niya is Manila by Night. And that was also banned by the Marcos government. Of course, banned din yan kasi nga pinapakita mo yung tunay na sitwasyon ng Maynila, hindi ba? Yung sa sulok-sulok, drugs, pagkatapos dyan sa breakwater, hindi ba? Doon sila nagse-session, yung mga ganyan. Tapos ang mga bars, ang mga prostitutes, nagkalat, di ba? I'm just happy and grateful to be a part of a classic, even though my role is not that hindi naman important, but it shows na, while you are being so religious, while your family is being so religious and praying the rosary every night, there is a family member who does something, that is against the religion, hindi ba? So, parang pinapakita din naman doon yung yung society na the hypocrisy of the society, hindi ba? Nasa labas, dasal ka ng dasal, pero yung pala yung isa mong anak ay nandun sa motel, nakikipag wild sex sa boyfriend niya, yung mga ganun. Okay, halos pareho sila when teaching actors what to do, lalo na. They both kasi parehong artista Kasi si Lino nag-artista din sa stage. Si Brocka, artista rin yata, mahilig mag-artista. Si Ishmael. So, the way they direct actors is they show them, sila mismo umaarte. Kasi it's easier to do it than to explain it. Okay? So, papakita nila kung
saan yung parameters mo, kung hanggang saan nila gusto mo gawin yon. So, upo, basta dine-demonstrate nila kung ano yung gagawin. Si Lino, subtle siya. Si Brocka, si Lino at si Brocka. Si Lino, subtle. Si Bernal, ano siya, parang flamboyant. Yung ganon, mas iba siya. Kasi si Ishmael will say something like, papasok lang ng pito, how do I feel? I feel beautiful. I feel, trying to find the character. Ganun. How do I feel? I feel the heat. Yeah. Okay, I'm ready now. Yeah, parang siya sa Stella, sa Streetcar Named Desire. Ganyan. So, ganun siya. Papakita niya. And then, papakita niya sa how do I feel when I look at you? Ganun siya. Si Bernal. Si Lino naman, subtle lang. As always, subtle naman siya. Kaya, the other way around. I Ano? thought mas si Brocka. Didn't it show in their films na pag pelikula ni Bernal, it's so parang hyper. Pag kay Lino, it's subtle lang, mabagal yung movements, yung mga ganyan. I don't know if you saw Bernal's film The Graduates and parang The Graduates, di ba? Nandun din ako, pero di ba yung mga characters niya is parang jumpy, laging may energy. Ayaw niya ng si Bernal ayaw niya ng parang nalugi ka or parang wala kang ka-energy umati. Dapat you're always, kaya meron siyang gana, how do I feel? Kailangan, kailangan energetic ka, di ba? Kaya yung reactions are bigger kay Bernal. That's how I remember him when he directs me. Kasi never niya pa akong, na-direct niya ba ako sa drama? Not full-length drama yata. Pero kasi The Graduates, yun nga, yun Manila by Night. The Graduates kasi, ang role ko naman doon, I'm a secretary, pero naglalabas ako ng dami-dami kong tinda, yung gano'n. So, kailangan always hyper ako. So, depende siguro sa role, di ba? So, hyper ako. So, ginagano niya, ayan, kailan. Nakakapagod kasi it's very physical. Yun. And of course, di ba, si Bernal directed those Vilma Santos, Christopher De Leon movie. And you will see it naman talaga with the blockings, yung ganyan, di ba? Si Vilma umiiyak and si Christopher relasyon, hindi ba? Nag-aaway sila in one whole take yata, one whole sequence. Nagpunta sa kwarto, gumano, lumabas, may ganyan dito. One whole scene, walang cut, hindi ba? Full of emotions, yung gano'n, dyan, ganyan. Blocking ni Bernal. Galing, di ba? Good friends naman sila, na hindi naman sila nag-iisnaban. So, I'm sure maraming gatherings na magkasama sila. Not necessarily na nandun ako, pero I'm sure meron. I'm sure birthday ni Mother Lily, magkasama sila. They're present. Ganon. Kasi pareho sila nagtrabaho sa Regal. Ganon. Yung the style of Brocka and Bernal, wherein they really cue the actors what to do, is that something that's also being done today by other directors? I do. I do. Because yun yung pinagdaanan ko. I don't know about other directors. So you are one of those actors who learned while you were acting how to be a director. Parang gano'n. Because hindi naman ako nag-aaral. Yes. And uwido lang ako. Lahat ng ginagawa ko uwido. When I started directing for television. At saka, mas television ako nagdidirect. I only did one film. 1/3 of a trilogy. So, you won't even call that a film. Hindi ba? A film credit, yung ganyan. Yun lang yung experience ko with one cam. Except for, you do one cam on TV. Pero,
mas ano ko, mas ang dinidirect ko, television. So, widow lang, lahat talaga nag-umpisa ako sa TV, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang first camera and second camera. So I just had to remember, that uno is lagging on the left side and dos is on the right side. And it's letter L. Ganon. So doon ako nag-umpisa. Minsan, nung nag-uumpisa pa lang ako, tatanungin sa akin, ano po ang setup nyo? Then iisipin ko pa, dito ang uno, left, dito ang dos, ganyan. So yun lang ang alam ko. Pero ang alam ko, nagsisimula pa lang ako, I know how to block my actors. I know how to make them move. Maybe hindi ako masyadong maalam where to place my cameras. Pero once it's placed, I know how to make my actors move and I know how to motivate them. That's what I know. Tapos hindi pa ako maalam about technical hindi ko pinapansin yung ilaw. Hindi ko pinapansin kung flat yung ilaw, kung malakas yung ilaw, I rely totally on my technical director to do the job for me, yung ganyan. But eventually, I learned unti-unti, bakit ganun yun? Bakit ganun? Ganyan. And through the years, parang nakaka-appreciate na ako at saka nakakakilala na ako ng, lagyan natin ng konting ganun dyan kasi masyadong flat, lagyan naman natin ng depth ng konti. Through the years. Hindi ako ma-technical o ma-visual na director. Salamat na lang kung may magandang location, visual na location, the camera can capture it, yung ganon. But I can be very emotional and, just a simple thing. I can make people cry. And I think that is the secret of Onanay. Because when it was first offered to me, they just said that it's a simple drama. So what I wanted to do was, to make people cry without them knowing that we're making them cry. Ganon. So in that aspect, successful yung Onanay. And everything that's Lino Brocka. Yes. That's Lino Brocka. Onanay is Lino Brocka. He would have loved it, yeah. So, para sa, the millennials or the Gen Z, there are so many directors in the past years na you need to see their movies. Kasi their movies are classics. These directors should not be forgotten. In fact, dapat as students of film, pinag-uusapan and it should pass through generations. Parang hindi ka makumpleto kung hindi mo napapanood yung mga pelikula nila. Ang paniwala ko yun. As a film student, if you haven't seen the works of Lamberto Avellana or Jerry De Leon, hindi mo nakilala yan. Diba? Jerry De Leon, Mike De Leon, I'm sure kilala niyo si Mike De Leon ngayon because of Citizen Jake, hindi ba? Pero before Citizen Jake, baka walang nakakakilala sa kanya, hindi ba? Lino, included Lino, Bernal, Ishmael Bernal, Marilu Diaz-Abaya, Loris Guillen. I hope you know Loris Guillen not only because of Ika-6 na Utos, popular TV show, pero of the movies that she... Salome and Tanging Ina, yung mga ganyan. Hindi Tanging Ina ni Ay de las Alas, okay? What's this Tanging Ina? Mel Chonglo. These are movies na dinirect nila wherein you will learn. You will learn what is life, what is
ano yung pinaglalaban if it's human rights, ano yung relationships if it's relationship. You don't complete a course if you haven't seen their movies. Ayun, ganon. I mean, American films din siguro hindi magiging successful kung hindi alam ng mga filmmakers nila, 'di ba, kung sino yung great directors before, 'di ba? Kung sino yung ina-idolize nila, kung sino yung merong influence sa kanila. Hitchcock, you know. Nobody forgets Hitchcock. Parang hanggang ngayon, pag sinabi mo about horror movies, 'di ba? Laging Hitchcock. Pero ang tagal-tagal na, 'di ba? Pag panoorin mo yung movies ni Hitchcock ngayon, hindi naman nakakatakot na, 'di ba? But during that time, siya nag-umpisa noon. Always Alfred Hitchcock. Halimbawa may artistang lumabas sa, like halimbawa ako, in one of the scenes in my TV show or in the show I'm directing or in the movie I'm doing, lumabas akong gano'n, di ba? Sasabihin nila, "Oy, nag-Alfred Hitchcock ka, ha?" Why? Because si Alfred Hitchcock always appears in his movies. Kahit one scene lang. Para siya nga hanapin mo, "Oy, siya yun, oh, siya yung director." Ganon. So sana ganon din mangyari para kila Lino, kila Ishmael. Na kahit through the years, di ba, kahit na 50 ka na or 50 ka na rin, na ipapasa nyo pa rin yun. Na ipapasa nyo pa rin what you've learned and what you've seen in their films. Kasi it's worth it. It's worth it.